evening, Philippines. Hi guys, nandito tayo ngayon sa biblioteki. Nandito tayo ngayon sa Botanical Gardens sa Cleveland. So dito, bibili kami ng ticket. You go by reservation? Oh, wala pa lang magpapareserve dito para makapunta dito. Pero here is ang laki, akala mo dito ubo, akala mo real. So, ang ganda ng kanilang entrance, ng kanilang pamumunan. So you put these on there, if you want to strike it down, right? Hmm? And I'll trademark already. You want to go? And tunay yan guys, na flower. May mga bulaklak na yan. Wow. Ang ganda. And fairness, maganda. Oh, ang anak ko na-amaze. She said, wow. Napawaw ang aking anak. Wow, anak! Wow! hindi ko katabi yung anak ko. She said, wow! So, malawak to. Ayan. Ha? Ah. Ayan. Ang ganda dito, guys. Yan. Ang ganda. Ngayon lang kami nakapunta dito. Gawa ng birthday din naman kasi ng anak ng asawa ko. Siyempre, nice guys. Oh my God. Ganda oh. Mahala na hindi makita yung mukha ko. Lagi-lagi naman yung mukha ko eh. Ang ganda. Ayan. Ay, ang ganda guys. Yung anak ko nandun. So, meron dito. Guyong ko cute. Dito mayroong simpleng ano. Siyempre, ano na eh, falls na. So, okay, oh my God, ang daming bee. Ang daming bee. Oh, kita niyo yung mga bee. Ang daming lumilipad na bee. Hindi ko siya masyadong makita kasi pero siguro nakukuhaan naman ng video yan. Ayan, lumilipad yung mga bee. Ayan. Ang gaganda ng mga bulaklak. Oh my gosh. Ang aking anak nandun, nagpipicturean sila. Ayan, kapatid niya, kasama niya. And, oh, diba? Siyempre. Ang daming, ang daming bee. Ano ba yung nakalimutan ko? Ang daming bubo. Hindi, bubo yung ba tawag niyan? Basta bee, yun na yun guys ha. Ang dami. Oh my God, ang ganda dito. Oh my, oh my God, ang ganda dito guys. Super duper. Ngayon lang kasi kami nakapunta dito. Ayan. Kaya,
Sulitin ko na guys, yung, ayan, sulitin na namin, birthday ng anak ng asawa ko. So, oh my god, super saya. Oh my, sunod-sunod yung anak ko sa kanyang dalawang kapatid, oh. Yeah. Hindi naman nila pinabayaan kasi picture-picture yan sila. Tingnan mo, parang akala mo fake, pero it's real. O, di ba? It's real. Ayan. So, hindi naman yun pababayaan. Kaya, ayan. Makakuha ako ng video. Ayan. Ang ganda. Ito, nakikita ko sa Philippines. Ano to, para tong naging, ano, siya parang gamot din yan. Gamot. O, diba? Ang ganda. So, maglilibot tayo ngayon. Kanina kasi yung nasa likod lang ako ng camera. And ang aking anak nandun. Yung tuwang-tuwa naman siya kasama yung mga kapatid niya. Yan. Siyempre guys, ito din naman, makikita to balang araw ng anak ko na nakapunta kami dito. Ayan. Ang nanay niya, habang busy sila ng kanyang kapatid, anong nanay niya nagngangawa-ngawa sa camera. Ay, Diyos ka. Adventure mode na lang na sa Rose. Ang aking anak magwa-wonder kung ano daw yung ingay na yan. Nagwa-wonder. Okay. I know, cricket. Take your mask off. Take a picture. Send your Auntie Grace. The cheese. Say hi, Auntie Grace. Hold on. Hold on. So, look. You wanna Say sit? hi, Auntie Grace. Hi. Auntie Grace. Say hi, Mama. Say hi, Mama. Ready daw? You ready? Ready. Yeah. You ready? Ready. Ready. She's not ready because she's not focused though. You don't want to say anything, huh? Give me a song. Oh, we need to catch up with them. Ano. Yeah, that used to be the Nahirapan na akong ano Uy. Tingnan niyo to. Ganda naman sa tenga yan. Dalteya!
Nagulat naman ako nito, oh. Nagulat talaga ako. Oo. Dagan ng dagan. Nagulat ako. Biglang lumabas. Ayun, umaakit. Umaakit. Nagutom na ako. That light is too much on that. Yeah. I wish I brought an outfit change. Oh, but these are good. These are good, yeah. These are good. Uy, ano yan? Ang ganda. O, so, meron pa doon. So, punta tayo. Tara. Ayan, tara. Ang ganda ng pagkagawa nila sa ano ng rose na to. O, diba? Ito ba? Ayan. Oh, yeah. I'm going to make sure this is 1 hour video. O, diba? 1 hour video. Yeah, nice. Yeah. Bird nest. Oh, bingi lang ang peg. Hindi ko narinig. Sinabi ko ng asawa ko, bird nest. Ayan. Bingi lang ang peg, te. Yan, nga. Ang ganda tingnan, guys. Ayan, oh. Ay, alam nyo, guys, kaya ako natuwa. Kasi ngayon lang kami nakapunta dito. 3 taon na ako. Hello, 3 taon na ako dito. And then, ngayon lang kami nakapunta dito. Kung hindi lang birthday ng anak ng asawa ko. Ada, ayan. Hindi kami makapunta dito, o diba? And then, mahilig ako sa mga ganito. Oh my God, ang super saya ko. I'm so happy, guys, kasi, oh my God, naiyak ako sa tuwa today. O diba, today? Honestly, kanina, nagtatrabaho pa kami kanina eh. Ito yung naano nila. O, diba? Ay, narinig ko yung boses ng anak ko. Ayan. Tuwang-tuwa siya. Meron siyang nakitang maganda sa kanyang paningin. Kaya, maingay siya. Kaya, maingay siya. Oh my God. Sa movie ko lang to napapanood. Pero alam nyo guys, may ano yan siya, oh. Ayan. Ayan. Parang punong-puno siya ng mga... Ewan ko, basta seeds yan. At saka... diba? Sa movie ko lang kasi to napapanood. Yan ang ganda ng kanyang bungad. Forest na forest talaga siya. O, diba? Botanicals. Mag-falls na kasi guys, kaya ganyan ang kulay ng
tree. Siyempre, mag-change na yan sila ng mga, wow, yellow. And then, look at that. Oh my God, oh, diba? Ignorante lang ang pig, diba? Agoy, saan kaya sila? Ay, oh, diba? Maganda dito, yung mga lovers. Ang tanong, saan sila banda? Okay. Naiwan ako kaka-video. Diba? Ah, nandun sila. Saan sila dumaan? Oh, dito. Ayan. Ang ganda, guys. Ginaganyan ko lang siya kasi kung iano ko yung mukha ko dyan, nakakasawa tingnan yung mukha ko. Tingnan nyo na lang yung mga nakikita ko. O, diba? Yung mga nakikita ko, oh my God. Maganda siya. Naririnig ko. Oh, and then, oh, maganda doon. Ay, sorry. It's okay. Enjoy. Me too. Ang ganda doon. Oh my God, may water. May water. Parang ignorante na naman ang peg, ano? Ang laki ng palaka. Ayun, oh. Ang laki ng palaka. Maybe, oh, diba? Ang laki ng palaka. Nandun nakadapa. Ayan. Oh my God. And then, meron na siyang ibang way doon. So, ayan. Dali lang. Naka-zoom in kasi kailangan ganyan lang siya para makikita yung view. Yung kagandahan. Ayan, yung aking natutuwa na naman siya. Ayan. Andun sila. Ang mag-aama. Ayan. Oh my God, ang laki ng punong kahoy na to. Aha. Ang laki ng puno ng kahoy na yan. And, cheese! That's not thick. The thing is, I wasn't even smiling for that because I had. Yeah, you got a grin. Go Oh down. my God, ang ganda. I just had this whole Oh, wait. You ready? Oh, it's like a bandit these days, huh? Alright, I'll take a picture of it. Yeah. This way, Dati, you can see the... Nice, guys. So, I'm here. As in, tuwa talaga ako dito sa malaking frog na to. My gosh. And then, natuwa ako kasi may tubig doon. Yung parang nasa province talaga. Ayan. So, ayan. Tara, baba tayo. Let's go. Let's go, baba tayo. Ouch. My God. Let's go, baba tayo. It's nice. Ayan. Na may water lily. May water lily and something na nakaandon. Oh my God, oh my God. I remember when I was in the Philippines. Oh my God. Oh my God, my fish. Oh my gosh. It's right there, guys. It's right there. Yan. Oh my God, meron doon. Pero maliliit naman ang isda, guys. Pero I'm still happy. Always want a picture with your phone in your hand, huh? Yeah, may orange na. Nakita ko lang kanina. Oh my God, may... Puro oh my God ako, guys, ha? Asa na? Bakit hindi ko maso-zoom in? Ayan yung orange kanina na fish. Right there. Asa na? Nandun. Basta nandun siya yung orange na fish. And then yung aking anak, are you okay, kulot? Tumitingin sila sa isda. Oh my God! I can't believe it. Nayuyug-yug pala. Nayuyug-yug, guys. Nagmo-move, oh. Nagmo-move. Nakikita niyo ba? Yung water. Kaya parang, oh. Oh my God, yumuyug-yug. Ay, may isda doong maliit. Dalawang fish na... Saan ba yun? Basta ganun. Hindi ko makita kasi naanohan siya ng araw yung aking cellphone. And, Yeah. happy? Ay, nakakuha siya ng bulaklak. Yeah!
That's the best thing that made them. Wow, me too. Dad! Put a mask on Ay, the horse. Look at this. So funny. Nilagyan din nila ng mask yan. Yung aha. Oh my God, hindi ko nakuhaan pala doon. Ayan. Ayan, meron din silang maliit dito. 'Di ba? Cute, 'di ba? Ang cute. Meron silang ano dyan nakalagay. Narinig ko na naman ang boses ng aking anak and I'm sure na-amaze na naman siya. Na-amaze siya. Yan. Diba? Ano daw meron dito? How will you be kind to pollinators? Hello from Well Yard. Oh my God. Ay, what's wrong? Wow. Oh, these are cute. Not even that they're common. I know. I like this one. Oh my God, oh. Daniel. Ang dami lumilipad yung... Anak! Look, baby! Are you happy? Happy? Yeah. Yung bee. Come, baby! Ang dami naman ng bee. Yeah. Ayan, oh. They're making money. I said honey. Oh, honey. Oh my God. I'm sorry. Which is money. They're making money too. Climb over there. Look at that. Look at that. Your brother do, you know that, right? Your uncle brother. That's what I he didn't does. know that. Yeah, making anak. Oh my God. Oh, you did bring us some honey, remember? Oh, look Bring at us that. some honey. Siguro puno na yan. Come on, vehicle. Let's go. Brother? Yeah. Oh no. Yeah, let's go, let's go, let's go. Yeah. Binasa niya. Queen bee, worker bee, drone bee, busy as a bee as usual. Don't forget your anak. Oh, may butterfly. Oh, it's like where's that phone? It's here first. Good. Get closer, Dad. Alright. The quality's not gonna be that good. You sure? If you have to zoom in, if you want to print it, no. O, diba? Maganda dito sa ano. Uy, my God. Apple. Uy, ay. Apple. Apple, guys. Ganito kasi pag ano ng apple, maliit siya. Tapos meron siyang ano ng uod. Kasi sa mga, ano yan, sa fertilizer. Pero ito yung puno ng apple. Kasi apple yan eh. Apple. Nice, guys. Ta. Cheese. Yeah. Oh my God, the tomato. Tomato, anak. May tomato sila dito. Mommy's showing you tomatoes. Look, baby. Oh my God, what? That's it. Oh my God. That's it. That's it. See over it. Yeah, that's okay. Oh my God, look at this. Look. Squash. Squash? Yeah. That's food. Squash pala tawag sa kanila dito. To. Di ba? Squash pala yan. Tapos tingnan niyo yung tomato, guys. Nangihinog na sila. Uy, nagbubumba. Nagbubumba yung nagbubumba yung ano. Uy, oh my God, ang laki ng tomato. Pero may mas malaki pa dyan, guys. Before. Ayan. Tingnan mo, nagbubumba sila dun.
family bonding. Okay, hold the camera, hold the camera. I see if that's what I used to do. I guess you know. Yeah, they used to Gotta get in there. Yeah. How else do you think they can get water? Why there's no water? You got a pump. Hard. Oh my god! Oh So yeah. after they stopped with the wells, they did this. Right. And then they pump after. Right. Oh. It's almost like a bicycle pump. Are you sure that you got the video? Because I'm there and then the camera is there. I did. You sure? Dan. Wala anak, chipmunks anak. She's scared. He's Oh, look at chipmunk. I'm show you. chipmunks anak. It's gone. I seen it. No, it's there. That's chipmunks. Maybe live in it. Mm-hmm. That chipmunk is gone. Maybe live on It's there. gone. It's gone. Damn. I pumped it so hard, I ripped it out. Papa, I pumped it so hard, I ripped it out. Hmm. Really? Yeah. Do that 24/7. Just for water supplies. Oh, yeah. Ang ganda naman ng pagkaano nila, oh. Think we can Look at the bottle. Go ahead. Bata pa yan siya, guys. Ang laki ng katawan, no? Parang nanay niya malaki din. Okay. Okay. La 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 la. Oh, may maliit dong upuan, akala mo, oh, 'di ba? Oh my god. Uupo sana kami dyan ni Dalthea. Kaso busy ako kakagawa ng video. And she's together with her sisters naman. Parang big girl na talaga siya na naglalakad lang siya ng kanya na lang. And okay. May nakita namin kanina yung chipmunks. Pero saglit lang. Ha? Yeah, tree anak. A big tree. I'm sorry. Gusto ko yung mga ganito. Ano to, herbal to sa Philippines eh. Herbal. Yan, pati to herbal din to sa Philippines. Ang ganda, no? Kasi, ang ganda doon, no? Nasa ibang way naman tayo. Oh, chipmunks again! Nakita niyo yung chipmunks? Chipmunks again. Nandun yung... diba? Ang daming turista, guys. Ang daming nagtutur. Uy, asa kaya sila? Ayun. Ang ganda dito. Oh, tingnan nyo, guys. Oh my god. Oh, purple. Okay, nice. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Para siya yung... Tunay yan siya, guys. Pero parang... Oh my god. Oh, diba? Nasaan na naman kaya sila? Puro na lang ako nasan sila. Oh my god, ito kasi. So dito is the St. Patrick Garden. St. Patrick Garden. Narinig ko may agos ng tubig. Doon na. Alright, nandun. Agos ng tubig. Ay, nandun sila. Sa Woodland Garden. Punta na tayo sa Woodland Garden.
Mhm. Oh. Napagod na ata yung aking asawa. Oh, napagod na ata siya. Oh, nandun sila. Honestly, it's a dead. What? Oh, tumakbo. Tumakbo yung anak ko. Tumakbo yung anak ko. She's running. Tumakbo. Where is she? Uy, naihi ako. Ngayon kasi madali lang maihi ngayon. Kasi pag malamig na talaga ang panahon, naiihi ka nang naiihi. Where's your anak? Where's your anak? Oh no, where's he? Okay. I see her na. I don't know daw. Alam naman niya. Niloloko na lang ako ng asawa ko kapag video ko daw eh. Daddy look. Yeah, squirrel anak! Squirrel baby! Squirrel? What's in here? Oh, wala na. Empty. But the squirrel right there, guys. Uy, hindi to mabalbo na squirrel. I got it. Squirrel baby! I got it. Hmm. Look at the phone. Hmm. I got it. Got it? Oh, there's a baby squirrel there. Look, baby squirrel right there. Ang baby squirrel, yeah. Pero ang baby squirrel is nasa ano ngayon? Ayun oh, maliit. Yung super liit. Parang, oh, ayun, kita nyo. Here, I found. Look. Here, that's it. Catch it. Oh, careful! Careful! Here, here. Hmm. Eat it, eat it. Eat it daw. Are you okay? Okay. Eat it. Mm. Oh! Lumalapit din ang squirrel. Lumalapit din ang squirrel. He's not eating. Yeah. Nagkukot-kot siya ng kanyang kakainin. Oh. I got it. Ganyan ginagawa ng squirrel. Naghahanap ng pagkain. Nilapitan talaga ng anak ko. Hindi ko naman mai-scroll yung camera. Eh. Yan oh, hindi siya tatakot. Uh-oh. Agad! Sabi ng anak ko, oh. Let's go, let's go. I got you. Yeah, let's go, let's go. I got you. Sorry daw, daddy. Daddy. Eat it. Look at where anak? Where, be? Look at the girl. It's coming out. Chipmunks, look. It's right here. Where? Papa. Oh! Peekaboo. Papa. I see you. Yeah, look. Everybody touch it. You know some more. Oy guys, chipmunks everywhere. Uy, ito yung ano oh. Matulis yan. So chipmunks everywhere. Ito yung gate. Oh my God, ano yan? Oh my God, ano yan? What's that? Got the label. The label is on the tree. Japanese hornbeam. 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 Hosta Falls Glory. Japanese hornbeams. Para siyang kaya nga name, no? Yan guys, oh.
Ayan siya. Japanese hornbill daw siya. Tawag niyan. Pero grabe naman tong... Parang nagutom tuloy ako pag sinabing Japanese. Pagkain na sa mukha sa isipan ko, guys. Hindi yung video. Agay! Agay, hinaaka. Doon pa din, oh, yung beans. Nakita ko to sa Philippines. Ayan, nakita ko yan sa Philippines, guys. In fairness, ang ganda. Sulit talaga yung aming araw ngayon. Sulit yung day off. Day off, which is family day naman siya. So, yeah, maganda. Na i-enjoy namin ang aming family day, family bonding today. In fairness, ang ganda. Pero parang nahihilo na ata ako. Nagugutom na ako. Nagugutom na talaga ako, guys. Na-enjoy ko naman. Akala ko kasi, kukuha ako ng video, hindi ko ma-enjoy yung lahat ng nakikita ko. Pero, in fairness, na-enjoy ko siya. Na-enjoy ko. Sobra. So, nakakita na naman ang anak ko ng squirrel daw. Oh yeah. I'm late. I know you missed it. Stop. Oo. Because I wasn't over at Put her your class. mask properly on. He went away. Ano na yung anak ko kasi. Pina-stop niya yung, uy, ano to? Pina-stop niya yung chipmunks eh. Hindi nag-stop. Pina-stop niya yung chipmunks kasi gusto ng anak ko makuhaan ko ng video. Hindi naman stop yung chipmunks. Hindi nag-stop. Hindi nag-stop yung chipmunks, agoy. Uy, ayun oh. Kita niyo guys, ayan ah. Madami sila makukuha pang pagkain ngayon. Ayan oh. Oh, di ba? Oo, narinig niyo yun. Kung paano niya kagatin. Mabuti pa siya kumakain. Ako nahihilo na sa gutom. In fairness, tingnan nga natin hanggang saan siya. Gaano niya katagal kainin yan. Huh? That's it? Bago na naman yan. Mabilis din pala silang kumain. In fairness, ha? Napaka-smart nila, no? Sandali nga, makausog-usog nga din naman. Makausog-usog kasi nahihilo ako. Kasi gutom na nga ako. Baka kainin ko pa to siya. Okay, tumakbo ko na. Baka naman naintindihan niyo sinabi ko. Okay. Yan. So, base sa kanilang pang-amoy sila, nagbe-base, maamoy nila kung saan ang pagkain banda. Ayun. Naamoy nila. Marami naman yan sila dito, guys. Ay. So, kung dito kayo nakatira, syempre, Background. Hmm? Look at the background. GG.
I'm going to take a picture with the Cleveland botanical. Hungry, Daddy. Hungry. Hungry na daw, Daddy. Me too. I'm hungry. Look at the color, anak. Look at the color. Wow. Butterfly. Butterfly. Happy na naman ang anak ko. Kakita ng butterfly. Na. Lupad na. Let's go. Oh, meron pa doon. Go to your dad. Go to your daddy. Let's go, anak. Let's go. Stop it. No. Let's go. No. Ano kaya yan? No. No. Anak, she wanna show you something. Water popping out of there. Yeah. I dropped it directly in there. Let's go. It's like a black hole. Yeah. It's like a black hole. Whatever it can get, it can choose. I'm done. Oh, put your hair down. Oh, nako, look. Squirrel. Squirrel, anak. Careful, careful. La! Na-murder na, no? Murder. Oh! Taiwan daw, Taiwan. Ako. Ang akong anak. Tala. Are you happy? Yeah. Good. Yeah. Oh, no. Enough na. Wala na. Usa naman na siya. Here. No, dili. No, dili. Here. Here, Mom. Here. No, baby, yeah. I know, I see, baby. But... Okay, careful! Careful! Drying. Look. Drying. Let's go! Mommy. Nahiya na anak ko. Let's go. Whoa. Don't touch that. Don't touch that. Let me hold you. I'm getting Stand hungry. right there. I'm gonna take a picture. I'm hungry, huh? It could be your cover page. In the So that you're a middle. real blogger, huh? The middle. Yeah, stand right Once you there. take a picture, With your then phone. here. All right, go ahead. Oh, it's still going? Yeah, it's running. Go ahead, just click that right It's over your mask. All right, closer. Yeah. Just don't pick it now. Anak. Oh. So you're comfortable being within 6 feet of someone not having your mask? Dali, Nat. Nat's video also. Yeah. Say hi. Dashi. Here, say one more. Hi. Wala na, ayaw na. She don't like. Oh, stay right there. Stay right there. She Dali come back na, around. Nak. Say hi. Oh, picture. Look. Ayaw siya doon. Oh. Ayaw ng anak ko makipag-picture kasi na ano na siya na-enjoy. Here. Gutom na talaga ako, oy. Look ko. Here, oh.
Here's your mask, anak, oh. Go put on your mask. Go to mommy. Go put on your mask. So, we're Look going. here. What's down right there? Let me take a picture of you over there. Right there. No, that one there. Look. Yeah, let's go. I'm waiting for you. You're waiting for us. Ah, let's go, let's go, let's go. They're waiting for all of us. Let's go because I'm hungry. Sabi ko, gusto ko nang kainin eh. Ayan guys. Diyos ko Maria Santissima. So, uuwi na kami. So, super nag-enjoy kami today. Pero yung dalawa, napagod na ata kasi nauna sila sa amin. So, ayan to kami. Ang ganda naman din. You done now? So, okay. That's it. Okay guys, thank you very much for watching our videos. Maraming salamat po. Ha? Ah, yung building daw. Yung building daw yun din. Nakadikit yung mga halaman. Ayan. Okay guys, thank you very much for watching our videos. Naman sana hindi kayo magsawa kakapanood. Maraming salamat sa pagtitiis at pagtsatsaga ninyo dyan. Ang aking mga mabait talaga na taga-suporta sa akin. Thank you very much guys. Sa inyo lahat. Maraming salamat. I love you all. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.